bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Binigay ko ang kidney ko sa boyfriend ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Kira. At ito, ang aking secret file. Matagal na kaming magjowa ni Bok. Alam namin na noon pa man, kami na talaga ang endgame. Yung tipong forever relationship ang meron kami. Pero, 3 years ago, nalaman namin na may CKD siya. Chronic kidney disease. Nagsimula lang yon sa mga simpleng sintomas tulad ng madalas niyang pag-ihi at pamamayat hanggang sa tuluyan ng nakumpirma na meron nga siyang CKD. From then on, nagdadialysis na siya. At habang tumatagal, para bang mas lumalala pa ang kondisyon niya. We were given options. Tuloy lang ang dialysis, and pag tumagal, mas marami ng sessions per week. Or, kung kakayanin, kidney transplant. Pwede raw kaming magpalista sa waitlist ng NKTI, pero mahaba ang pila. At kalamitan, naaabutan na yung iba kay hintay ng donor. Pwede rin naman daw kapamilya, kamag-anak, or kakilala. Basta compatible. Wala na ang parents ni Bok. 2 lang silang magkapatid. Yung ate naman niya nasa States. May sarili ng pamilya, plus may diabetes pa. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga kamag-anak niya. At parang wala naman ni isa sa mga kamag-anak niya ang nag-consider na mag-donate ng kanilang organ. Gets na gets ko naman yun. Donating a kidney is a major sacrifice. Pero yun nga, ang hirap Mahirap na bigla na lang siyang mawala. Na wala akong ginawa. At ayokong mangyari yun. Mahal namin ang isa't isa. So nagpatingin ako kung pwede bang ma-donate ang kidney ko sa kanya. Nagpa-test kami pareho. Compatible ba ang blood type ko sa kanya, HLA typing and cross-matching. And it turned out, compatible kami. Walang pagdadalawang isip. I decided to give my kidney to Bok. Ang nag-assist sa amin ay ang sister ko. And to be honest, DJ Rocky and DJ Jello, hindi agree ang parents ko sa pagdodonate ko ng organ ko. But this is my life. And Bok is my future. Gagawin ko ang lahat kasi mahal ko siya. And since pareho kaming dumaan sa isang major surgery, we stayed sa hospital for 2 weeks for monitoring. Everything went smoothly until nakalabas kami ng hospital. Financially, mahirap. Pero buti na lang, meron namang mga insurances, government insurance, company health insurance. Inavail namin yun lahat. So we went on. We continued with our lives.
Napag-uusapan na rin namin ang kasal. Bok promised me he will take care of me. Sobrang na-appreciate niya raw ako. Endless thank yous ang binigay niya sa akin. So tuloy kami sa trabaho para makapag-ipon pampakasal. Then after a year, nalipat siya ng ibang department sa company nila. Unti-unti parang may nag-iiba. Something has changed. Iba na yung kilos, iba na rin yung lambing. Kung dati meron akong updates pagkarating niya ng office, biglang wala. Kung hindi ko pa tatanungin, hindi pa siya magsasabi. Bok was always the initiator sa relationship namin. Ngayon parang ako na yung laging nagyayaya. Ako na ang initiator. Aya ng sine, kain sa ganito. Then one day, sabi niya sa akin may business trip daw sila sa Hong Kong. Madalas naman talagang meron silang activity sa iba't ibang bansa. Wala naman akong pagdududa doon. Tiwala naman ako sa kumpanyang pinapasukan niya at sa kanya. And I'm holding on sa promise niya sa akin. Kaya lang, a part of me says otherwise. Parang may kutob na hindi ko maintindihan. So ang sabi ko na lang kay Bok, may team building kami sa office. Sakto. Kung kailan siya mawawala rin ako. Pero ang totoo niyan, nag-book ako ng flight papunta doon. And alam ko naman kung saang hotel sila magsistay ng office mates niya. Then pagkarating ko sa hotel nila, nakita ko yung female coworker niya sa lobby. Nagulat siya nang makita niya ako. Pero hindi ko na lang yung pinansin. Masaya lang ako na nandun ako. And besides, gusto ko naman talaga na maging maayos kami ni Bok. Gusto ko na lang na i-surprise siya na nandun ako. Maybe kulang lang ako ngayon ng time sa kanya. Nagkukulang lang kami ng time sa isa't isa. Hindi ko naman siya i-istorbohin sa trabaho niya. So I asked his female coworker kung anong room number ni Bok. Sakto, siya pala yung in charge sa mga room. Binigay niya sa akin yung floor number and room number ni Bok. So eto na. Nasa tapat na ako ng room niya. Nag-doorbell ako. I even knocked. Then pagbukas niya ng pinto, nag-joke ako. Sabi ko pa, room service po, sir. Sabay kiss sa kanya. Pagka-kiss ko sa kanya, amoy na amoy ko yung favorite perfume niya. Pero parang may iba sa amoy niya. And ang nakakabigla pa rito ay parang hindi siya masaya na nandun ako. Parang shock na shock siya nandun ako. Then hinarang niya yung katawan niya sa daan para hindi ako makapasok ng tuluyan sa room niya. Dito na ako kinutuban. Then may narinig akong boses ng babae. Sino yan, babe? Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Tinulak ko siya sa pagkakaharang niya sa akin papasok ng kwarto. At dito ko na nakita ang babae. Nakaitim na bra at panty lang. Ano pa bang dapat niya i-explain doon? Bagong empleyado nila yun sa pagkakaalam ko. Mukhang bata pa. Hindi ako makapagsalita. Galit na galit ako. Nangihina ako. Ang sakit. Para akong nawawalan ng lakas. Para akong nabingi. At sa sobrang sakit, ang nagawa ko na lang ay umalis sagad ng kwartong yun. At maglakad papalayo sa lugar na yun. Hindi ko na nga alam kung saan ako nakapag-book ng flight pabalik ng Pilipinas agad-agad.
At habang nasa eroplano, paulit-ulit lang ang nasa isip ko. Ginawa ko ang lahat para sa taong mahal na mahal ko. I sacrificed so much. And in the end, ito pala ang kapalit. Then maya-maya pa, nakatulog ako. Hindi ko na napansin yung oras. Hanggang sa ginising na lang ako ng flight attendant at sabi sa akin nakaland na kami ng Manila. Then pumasok lahat ng mga messages. Then I received a message from Bok saying, hindi ko alam kung anong pang dapat kong sabihin, but I'm really, really sorry. Matagal ko nang gustong sabihin to. You know how much I care for you. But I fell out of love. I fell out of love? Saan? Paano? Kailan nagsimula yun? Parang huminto yung mundo ko noon. Habang papalabas ako ng airport. Grabe yung hagulgul ko. Paulit-ulit kong binabasa yung mensahe niya. Umaasang iba yung ibig niyang sabihin doon. Pero hindi, malinaw, tapos na. Nakaramdam ako ng galit. Galit kay Bok kasi iniwan niya ako pagkatapos ng lahat. Galit sa sarili ko kasi inisip ko baka ako yung may mali. Baka naging sobra ako, baka naging kulang din ako. Hanggang sa napagod na ako kaiisip kung saan ako nagkamali. Tapos dito ko naisip na kidney ko nga naibigay ko eh. At doon wala akong pagsisisi. Di naman ako nag-donate ng kidney para itali siya sa akin. Ginawa ko yun kasi mahal ko siya. At sa oras na yun, totoo lahat ng naramdaman ko. Pero masakit pa rin. Masakit isipin na kahit ano pang ibinigay ko, kahit buong puso pa yung ibinigay ko, may ganitong tao na hindi talaga mananatili. 1 week akong hindi nakapasok sa trabaho dahil sa sakit. Buti na lang, nandyan yung pamilya ko. Nandyan yung kapatid ko. My best friends. Sinuportahan nila ako. Hindi madali. Dumaan ako sa lahat, sa denial, sa sakit, sa galit, sa pag-iyak gabi-gabi. Yung iyak na tahimik pero mabigat. Kung bakit hindi sapat. Yun yung laging tumatatak sa isip at puso mo. Hanggang sa wala nang maipatak na luha mula sa mga mata mo. And DJ Rocky, DJ Jello, it took me a year para tuluyan ko siyang bitiwan. Di na ako nag-text, di na rin ako naghabol pa. Kasi na-realize ko, hindi ko naman kailangang sisihin yung sarili ko. Wala pa nga akong pagsisisi kasi nagmahal ako ng totoo. At inilaban ko naman siya hanggang dulo. Minsan kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi ibig sabihin kayo talaga sa dulo. At hindi rin sukatan ng halaga mo kung pinili ka o hindi. Ngayon tanggap ko na. Hindi dahil nakalimot ako, kundi dahil natutunan ko na maging mapayapa kahit merong sugat pa. Naisip ko nga kung ganito ako magmahal sa taong hindi ako kayang piliin. Mas lalo na siguro,
sa taong pipiliin na ako. I always pray to God na tanggalin niya yung galit sa puso ko. And as of the moment, I can honestly say na hindi na ako galit. I'm just so grateful. Kasi kahit papaano naging parte si Bok ng kwento ko. He taught me how to love. He taught me that love is sacrificial. And he also taught me na dapat mahalin ko rin ang sarili ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Kira. At ito, ang aking secret file.